Yes to Nuclear Energy signature campaign sa Labrador dinadagsa ng mga residente. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Dinadagsa ng mga residente sa Labrador, Pangasinan ang signature campaign bilang pagpayag sa pagpapatayo ng nuclear power plant sa lugar. Sa pag-ikot ng lokal na pamahalaan sa bawat barangay, marami umano ang nakikiisa sa hangaring magkaroon ng mas murang kuryente mula sa nuclear energy at maaari pang makapagbigay ng kabuhayan sa mga residente. Kabilang sa mga requirements ang photocopy ng valid ID, lagda at notaryo na agad naman ibinibigay matapos lumagda. Abiso naman ng lokal na pamahalaan na itawag notaryo at sinumpaang salisay ng pagsang-ayon dahil mahalaga umano ito sa oras na magsimula na ang pagpapatayo ng planta para sa karagdagang kabuhayan. Kaakibat ng signature campaign ang information dissemination tungkol sa umano'y pagtatama ng maling pananaw ng publiko sa nuclear energy. Bukod dito, inihayag rin ng tanggapan na walang dapat ikabahala ang publiko dahil isasaliado at ibabaon sa isang isla na malayo sa bayan ang nuclear waste na makukolekta mula sa ipapatayong planta. Patuloy ang pag-ikot ng lokal na pamahalaan sa mga barangay upang bigyan ng pagkakataon ang mga sang-ayon na maihayag ang kanilang suporta tungo sa anilay malinis, ligtas at maasahang pagkukunan ng kuryente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.